Happy New Year mga katinta! So guys, kamusta ang New Year nyo? So first and foremost, gusto kong batiin kayo ng Happy New Year. So guys, itong video na to ay hindi tungkol sa tattoo vlog. So it's just a simple thank you video. Of course sa inyo. Siyempre mga katinta, gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil sa pagsama nyo sa journey natin sa vlog and dito sa channel natin sa YouTube. So, lahat ng to hindi magiging possible kung hindi dahil sa inyo lahat. So, again, nagpapasalamat ako sa inyo mga katinta, sa inyo sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa channel natin. I'm looking forward for more videos, guys. More tattoo vlogs, more tattoo, more everything about tattoo, syempre mga katinta. Kaya naman kayo nandito sa channel natin, it's all because of the tattoo. So, and I hope sana nag-enjoy kayo palagi mga katinta. And sana marami kayo natututunan sa akin kahit sa mga simpleng bagay na nasasabi ko dito sa vlogs natin. So, ayun mga katinta, short message lang to para sa inyo. Talagang sobrang thankful lang ako. So, yun nga mga katinta, hindi naging madali ang taon ng 2020. So, at least, na-survive natin yung 2020 and we should be thankful dahil buhay tayo. Doon pa lang, ang laking bagay na pasasalamat na natin kasi we're alive and healthy, especially para sa family natin, sa friends natin, relatives. So, ayun mga katinta, sana itong bagong taon na dumating maging isang bagong pag-asa para sa ating lahat, para bumangon and makabawi sa buhay natin kasi alam naman natin maraming nahirapan noong 2020. Walang pinili ang nangyari sa ating pandemic mga katinta, mayaman, mahirap, alam nyo yun, lahat apektado. So I'm hoping na this year ay unti-unti makabawi tayo. Ayun mga katinta, nga pala, guys, i-share ko sa inyo yung video ng mga pagkain namin. Hindi guys, ayaw ko magyabang gusto ko lang i-share sa inyo yung naging celebration namin ng New Year ng family. So, papakita ko lang sa inyo yung b-roll ng foods namin. So, gusto ko lang makita sa inyo, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga kinain namin kanina. By the way guys, marami pa akong mga video na hindi na-edit. Itong mga i-upload ko this 2021 is from our past session 2020. So, susunod-sunurin ko na yun. And I'm hoping na ma-upload ko na soon yung 2021 vlog natin. Siyempre, wala pa ako natatatuan this 2021 kasi January 1 pa lang ngayon. And time check is 5:30 AM. So, ayun nga mga katinta. Nagising lang ako kasi gusto ko talagang mag-message sa inyo bago ako matulog. Medyo nakainom na tayo. Hope you're enjoying your New Year too with your loved ones. So, mga katinta, bago ko i-play yung video. So, again, I want to take this opportunity. From the bottom of my heart, I wanna thank you all for the continued support dito sa channel natin. And again, Happy New Year, stay healthy, and keep safe. God bless you all guys, mga katinta. So ano pa guys, eto na yung video ng food trip namin kanina. Peace out.